Banwa ang tuminong sa probinsyang Magayon, paroy na bulawan, banikkan kabatan. Sildang kanaldaw sa mong pamahawan, mayaman na bulot, lindong kan kagabsan. Banwa ang malinaw, 29 barangay, alinaw na kahoy, iyong ginikanan. Marambong nasanga, iyong pangalan. Iniimbitahan ko kayo lahat na pumunta sa Alinaw Festival, na marami po kami mga activities na alam ko matutuwa po kayo. And gusto rin namin ipakita hindi lang po sa Albay, sa labas po ng probinsya, na ang Malinaw din marami po na ipapakita mga talento o mga kultura na ginagawa po dito sa aming bayan.